Alam nyo, mga kaistorya, itong pagbagsak ng China, posibleng nitong hilahin si former President Rodrigo Duterte. Posibleng hilahin ng China sa pagbagsak si Digong, mga kaistorya. Dahil alam naman natin, kumakampi siya sa China. Eh, dami-dami nga, pati ho nga ho yung mga dati niyang tauhan, eh, pro-China din. Bukas na libro yan, hindi yan maitatanggi. Baka naman gusto na naman nilang nga uh, pagtakpan yung pagbagsak ng China. Bagsak po ang ekonomiya ng China ngayon. Mga kaistorya, totoo po yan. Hindi po yan maitatanggi. Hindi nila pwedeng pagtakpan. Katotohanan yan. Alam nga din ni Joe Biden, alam ng maraming bansa sa buong mundo. Bigyan ko muna kayo ng mga patunay na bagsak ngayon ang ekonomiya ng China. Ito nga lang video na to sa YouTube. Isa nang halimbawa mga kaistoriya eh. Isa na itong halimbawa. Ah i-play ko saglit. Ito po ay galing po sa China Observer. Ah yan po yung YouTube channel na China Observer. Talagang na-videohan po nila ha? yung kung gaano kahirap ang buhay doon sa China although yan ay first world country ha, superpower country yan, may maraming pulubi doon. Mga kaistoriya, na namamasura din. Ah yan po ay pinagtatakpan. Nang China, mga kaistorya, ha? yung pagbagsak ng ekonomiya nila, pinagtatakpan po yan ng China. Ang title, o oh, tingnan ninyo. Extreme poverty in China. Girl scavenges for food. Boy sells bottles. Elderly drink uh, dirty water. Yan po yung sitwasyon sa China, mga kaistorya. Ha? Oh, i-play e ko para maano po ninyo. Play nga natin. Tingnan nyo yan, namamasura po. Oh, may matanda. Mga ka-history. kaya hindi na natin pwedeng pagtakpan ang pagbagsak ng ekonomiya ng China, mga ka-history. Totong bagsak po ang China. Naririnig nyo ba ako? Na ano pa halimbawa? Ha? Ito pa. Tingnan ninyo. O, yan, matindi Oh. Kawawa yung matanda o. Oh. lang pagkain. Eh, tingnan nyo. Tingnan nyo ang sitwasyon po, mga ka-history, sa China. O, ganyan. O. Oh. Oh. Ah? bagsak sila, pinagtatakpan lang po nila yan yung sinasabi mga ka-istorya na yung uh, art of deception po nila na sinasabi po mga ka-istorya na kunyari malakas po ang China pero ang totoo, bagsak po sila kunyari nang bubuli sila yung sinasabi na kapag ikaw-ika ay mahina, magkunwari ka malakas pag malakas ka, magkunwari ka mahina ka art of war po yun eh art of deception po yun, yun ang ginagawa ng China eto pa Ah, balita ito ha, China's distressed property developer losses start to pile up. Yan po ang isang ah, nag-boost ng malaking pera sa gobyerno ng China. Ibig sabihin lang nito, itong balitang ito mga istorya, ay bagsak po talaga sila. Ayun oh, nag-file nga daw po mga istorya eh. Ha? While China, basahin natin ha, the severity of the financial damage to China's distressed property developers is becoming clear. True, profit warnings, three mid-sized Hong Kong-listed real estate companies over the weekend announced billions of dollars in net losses while China Evergrande said it had withdrawn its bankruptcy. Wala, bagsak ang Evergrande. Wala na. KWG Group Holdings, a Guangzhou-based developer on Sunday evening said it is expecting a net loss not exceeding 19 billion yuan or 2.6 billion dollars for 2023, more than double the amount of red ink recorded the year. Ito pa ha, China commercial property woes trigger surge in distressed sales. Isa lang pinapahiwatig ng lahat ng ito, bagsak talaga ang ekonomiya ng China. Distressed sales made up more than a fifth of Chinese Commercial real estate deals in 2023 underscoring the severity of the property crisis in Asia's largest economy. May mababa ka pa dito. Overall sales of offices, factories, stores, hotels, apartments, senior housing, and other commercial properties in China. Total $38.6 billion last year down from 60. Bagsak. Bagsak po. Ito pa sige, dispute nila nitong mga pro-China na hindi bagsak ang ekonomiya ng, ng China. Pagtakpa nila, sabihin nila, sino itong mga balitang ito? Si, ano, sila ang luklukan ng katotohanan? Sige nga, <laughs> kalukuhan nila. Eto, China may be facing too many economic obstacles to hit its ambitious growth target for 2024. Ang taas ng ambisyon nila, ibangon yung ekonomiya nila, no? napakataas ng ambisyon nila, no? Mataas talaga ang target nila, pero nahihirapan po sila. Yan ang sinasabi dyan. Chinese leaders who have been predicting an end to the country's deflation would have been heartened by official statistics this week showing consumer prices had increased for the first time in six months. The news came, so on and so forth. Nahirapan sila na gawin mga kaistorya. Yan ang katotohanan ng balita. Ha? Tapos ito, itong mga supporters po ng mga Duterte, mga kaistorya, atat na atat patalsikin si PBBM I yan sabi oh. Atat na atat, mambabatas ang may sabi ha, hindi ako. Atat na atat, Solon says VP Duterte's allies, mga kaalyado daw po ni Vice President Sara Duterte. Atat na atat daw po na i-take over o mga istorya palitan si PBBM sa Malacañang o agawin ang posisyon kay PBBM ganun ba eh yun ang pagkakaintindi ko dun eh atat na atat patalsikin si PBBM at siya raw po ang maupo paupuin daw po si BP Sarah bilang kapalit ni PBBM ang may sabi po niyan mga kaistorya ito basahin natin sa baba ha Ganda pa nga ng ano nila eh. Zambales, First District Representative Jefferson Conghon has advised friends and allies of Vice President Sara Duterte to avoid making statements that betray their supposed eagerness for her to take over the reins in Malacanang. This early, halatadong halatado naman kasi. Atat na atat talaga sila. Gustong gusto nila patalsikin si PBBM para iupo nila si VP Sara. Nananawagan pa nga eh kung ano-ano pang sinasabing dahilan gaya po nito ni Anmami, ipapakita ko sa inyo. Nananawagan pa na mag na daw si PBBM, hindi kayo pamunuan mo ang bansa, ganito, ganyan. Ha? Para ano? Para din na sila mahirapan pa na sikin si PBBM. Ang tingin nila kay PBBM, tanga. Ang tingin nila sa sambaya Pilipino, tanga. Gising na nga ang mga Pilipino eh. Hindi na nga naniniwala sa kanila eh. Sila-sila na lang nag-uutuan eh. Sa totoo lang. Si former President Rodrigo Duterte na nang may sabi, yung mga dilawan daw po, sila sila lang naniniwala sa isa't isa. nag ano lang kung ngayon sila, balik sa kanila. Sila sila na lang din ang naniniwala sa sarili nila. Sus, sa social media lang malalakas ang boses niyan, pero sa numero, wala yan. Kalukuhan yan. di ako naniniwala sa puwersa ng mga yan. Magsubukan sa eleksyon. Kung talagang malakas sila, mga ka-story, eto eh, lang ha, eh bakit takot-takot sila kay Speaker Martin Romualdez? <laughs> nakikita nila yung tao eh. Malaking kakumpetensya. Kung sakali sa presidential election, although wala namang dinideklara yung tao na may ambisyon siya. Ha? Ah, bakit ako sira sila dun sa tao? Eh nakikita nila isa lang ang dahilan eh. Ha? Ah? tumakbo. Kwalipikad yung tao eh. At nakikita nila malaking, malaking kakumpetensya. Oh, kung knowledge man lang, kung talino man lang, kung experience man lang, lamang na lamang si speaker sa kanya. Oo! Sa totoo lang. Kung malakas sila, bakit kailangan lang siraan na siraan si PBB at sa si speaker? Ipakita eh, nila yung lakas nila sa election sa 2028, di ba? Ganun sana. Eh, no, hindi ako naniniwalang maraming numero yung mga yan. Kalukuhan lang yan. <laughs> Tuloy natin. Kung hon, an assistant major, pasensya na po ha kung baka hindi tama kasi yung pronunciation ko. Kung hon, an assistant majority leader in the House of Representatives reminded such individuals that President Musk Marcos has more than four years to go before he finishes his six-year term in June 2028. Pasensya kayo. Apat na taon pa kayong makukonsumi. Bakit? Apat na taon pa sa pwesto si PBBM. Hindi ninyo pwedeng patalsikin yan sa kung ano-anong -anong napakababaw na dahilan. Eh, itong kay Marlika na ito, So, wala to. Wala to. Isa tong ano, minadaling binaboy na peking dokumento. Pupuntahan natin yan mamaya. Magtiis kayo. Hindi naman nila ma-impeach si PBBM dahil si Speaker Martin Romualdez ang nandyan sa House of Kaya nga eh, isa sa dahilan din, kaya gusto nilang sirain yung tao, gustong patalisingin para ano, para ma-impeach nila si PBBM. Yun lang yun naman eh. Lokohan naman yung pinagsasahan, kagustuhan nila. Sabi dito, it's becoming an increasingly clear that supporters of the previous administration, Duterte, ang binabanggit dyan, like Davao del Norte, Representative Pantalion Alvarez, Alvarez, nananawagang wag, resenda si PBM na kung ano-anong chichiburetche, are impatient and unwilling to wait for the May 2028 presidential elections, kung hansed in a statement on Sunday, March 31. The congressman was reacting to the call of his colleague Alvarez who in a statement released on Holy Wednesday advised Marcos to step down as a way to de-escalate the tension in the West Philippine Sea between the Philippines and China. Para daw pumapaheho pa ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China dyan sa West Philippine Sea. Ang gawin daw dapat ni PBBM, mag-resign, bumaba sa pwesto. Kalukuhan mo! Bakit? Pag nag si PBBM, bumaba sa pwesto, sinong upo? Si Vivi Sara! O di ano ngayon, di lumakas ang loob ngayon ng China. tahimik nga si BP Sara sa ginagawa ng China. Wala man lang statement eh. Di ba? Mabuti pa si Lenny Robredo. Noon may statement, pero si BP Sara wala. Kaya ang sabi ko sa inyo, mabuti pa tuloy ngayon ang mga dilawan. Nare-realize ng mga dilawan yung kagandahan ng ginagawa ng PBBM administration. Ha? Yung mga dilawan ngayon, kumakampina kay PBBM. Yan, si Carpio, si Dilima, si Trillanes. Mga kumakampi na kay PBBM, nakikita nila mas maganda yung administrasyon ni PBBM kaysa kay Duterte. Sino ngayon ang lason sa bansa? Ayun na si Maysira sa gobyerno natin, mga pro-China. Pabor sa China, tapos Pilipinas ang inilalaglag. Inaabuso yung freedom of speech. Ha? Ah? Di ba, mga kaistorya? Oo. Oh obviously, a Marcos resignation would, would pave the way. Oh, ito lang yung sinasabi ko sa inyo. Obviously, a Marcos resignation would pave the way for Vice President Duterte to assume the country's top post as a matter of constitutional succession. Totoo yun. Wala namang ibang papalit. Eh, hindi naman tanga yung presidente natin na hindi malaman yung ginagawa nila. <laughs> Alvarez, is a very close body of former President Rodrigo Duterte, father of the incumbent president, vice president. The elder Duterte has been a critic of the Marcos administration the past few months and has even assailed the chief executive on personal issues. Eh, daming ito. Ito pa. Sigarin pa. Ha? Ah? Sigarin pa. Inano rin ito eh. Sinuplak din to eh. Si ano eh. <laughs> si Pantanyo Alvarez eh. Ito, ipakita ko sa inyo. Tanggalin ko muna to. Pakishare at pakilike. Narinig niyo ba ako ng malinaw mga ka-istorya? Tanggalin ko muna to. Nakita ko yung video mula po sa Manila Bulletin. Ito yan. Ha? Palakihin ko nga. Ayan. Galing po yan sa Manila Bulletin. ayong ah, yung video ni Garin. Play nga natin. Yung isang tao, kapag binoto ng tao, ang makakatanggal sa kanya ay yung sambayan ng Pilipino Renos. Oh, sa bayan ng Pilipino rin ang makakatanggal kay PBBM. 31 million Filipinos, labas nga kayo, magsalita kayo. Gusto nyo ba bumaba si PBBM sa pwesto? Hindi naman po pwedeng yung mga DDS lang, mga supporters ni VP at saka ni former president, ang magsasabing bumaba sa pwesto si PBBM. Yung 31 million Filipinos, labas kayo, pababain niyo si PBBM. Pwede yun. Pero kung mga DDS lang ang magsasabi, hindi pwede yun. Kalukuhan yun. Di ba? Tuloy. So, um, it's not fair for one person to call on the president to resign. Oh. Spe specifically, if you cannot pinpoint the specific lapses. Yun nga eh, hindi nila ma-pinpoint kung ano ang specific, kung dahilan o grounds para patalsikin si PBB o pababain sa pwesto. Tension sa West Philippines. Eh, si, sinong pinagluloko ninyo? Hindi nga na-resolve ni former President Rodrigo Duterte eh. Huh? Ah? Nanalo na nga tayo sa hedge ruling eh. Atin, yung Scarborough Show. hindi ipinaglaban ni Duterte. Yung papel, yung tribunal decision, binasura lang niya. O, oh, paano yung sasabihin na para mahupa ang tension sa West Philippines, si bumaba si PBB sa pwesto, pinaglululukon nyo kami. Hindi lang kayo ang may utak dito sa Pilipinas. Lahat tayo dito may utak. Ang mga Pilipino ngayon, mas matalino na kaysa dati. May social media na ngayon eh. Mabuti na lang. May mga vloggers na ngayon eh. Paano na lang kung wala? O oh, dinabudol-budol na naman tayo nitong mga pro-China. Di ba? Mga ka-istorya? Oo. Oh, tuloy. Oh, so, um, meron yung proseso. Meron tayong impeachment process. Andiyan yung lahat eh. So, oh. that exercise can be resorted to by our former speaker but with due courtesy to Ah uh, Pwede naman ni pa-impeach nila kaso hindi nila ipa impeach andyan si speaker eh Anong grounds para ipa-impeach ninyo Ah uh, Meron pong grounds for impeachment nakabase nakasaad din po in sa constitution po natin Ang kaso wala sila dong mapulot na kahit isa para ipa-impeach si PBBM full burnic video wala nga eh hindi pwede yon hindi pwede yun. Kahit pa maka-invento sila ng pulbronic video, sabi ngayon daw ilalabas. Asan? Ah, Hindi nakapaglabas ng video, naglabas ng peking dokumento from PDEA. Papakita ko sa inyo mamaya kung bakit peke. Mga ka <laughs> Ito talagang mga, pro mga sinungaling. Mga toxic na DDS. Oo naman. Sana tumulong na lang kayo dahil makikinabang din kayo pag umunlad ng tuluyan ang Pilipinas. 'Yun ang target ng kasalukuyang administrasyon. Ayaw yata ng mga 'yon umunlad ang Pilipinas. Gusto nila bagsak tayo. Gusto yata nila ipasok dito sa Pilipinas ang gobyerno ng China. Anong klaseng mga Pilipino 'to. Oo. Mm, uh, former Speaker Bebot Alvarez was also <laughs> a good friend. Siguro hindi ko alam kung saan uh, nagagaling yung kanyang panawagan uh, noon. Now, the issue of West Philippine Sea uh, has been there for a very, very, very long time. Tama. At yung issue ng West Philippine Sea, hindi lamang po ito issue ng Pilipinas at China. No? This is an issue of many other countries. Yung territorial disputes, yung boundary disputes, marami ang nangyayaring ganyan. Hindi naman yan overnight masusolusyon na ng isang presidente. What is important is is that we are seeing concrete steps that the leadership of our country Pulutin natin yung sinabi ni Gary na concrete st steps May concrete steps ba na ginawa si Duterte panahon niya para maipaglaban po yung ating karapatan dyan sa EEZ natin. Wala. Sabi nga niya, nung natapos na termino niya, ibigay na lang sa China ang West Philippine Sea. Binasura niya pa yung pagkapanalo natin sa hedge ruling. Tapos sasabihin nila, yun ang dahilan din para pababayin si PBB sa pwesto. Tingin nila sa mga Pilipino, eng-eng, tanga, walang utak. Di ba? Pag kayo naniwala sa mga yan, mga kaistorya, ay, nako, sa agara na pagkatanga natin, pag tayo naniwala sa mga yan. <laughs> Di ba, ha? Chloe. Will not yield even an inch of our territory. Yung passion, determination, and commitment na yan, That is what is important. Yes. Passion, determination, commitment. Yan yung ginagawa ni PBB na hindi ginawa ni Digong. Yan ang katotohanan sinasabi ni Garin. But, you know, calling for a president to resign simply because there is a dispute <laughs> on territorial boundaries. That was never really solved by other presidents. Ah, uh, that was never really solved by the other president or past president kasama dun si Digong, hindi niya na um, Of course, except yung nanalo nga tayo <laughs> sa um, uh, sa Hig, no? Wa oh, yan yung binasura, binaliwala ni Digong. Oh, kaya lumaki ang ulo ng China. Uh, pero yun nga, again, the implementation <laughs> became a problem. So yung mga ganitong bagay, tingnan natin, ano ba ang dapat na solusyon? Maybe it's very, it will be a good contribution of uh, the former speaker to put forward solutions. Uh. Ayun siya ang ginagawa nito ni Pantalyon Alvarez, tumulong ka para maresolba yung problema dyan sa West Philippines, hindi yung ng presidente. Eh dito ang tuwa ngayon ang China kung bumaba si PBB sa pwesto. Anong naitulong ni Alvarez para maresolba? May nakikita ba kayo na naitutulong niya para maresolba? ang problema natin sa West Philippines, ako kasi wala akong nakikita eh. Oh. Diba? ba? <laughs> <laughs> uh, ito. Puntahan natin tong uh, post ni Maharlika Luka na lukot-lukot. Itong peke na ito ha. Ah. Uh, oh. Puntahan natin. Mga ka-istorya. Wait lang, share screen ko muna. Ipakita ko muna sa inyo, babasahin ko although nakita niyo na ito sa iba, pero ipapakita ko pa rin sa inyo ha. O palakihin natin. Ah. Uh, Part 1 ng ebidensya, ebidensya mo, ngik, -ngik mo. Confirm ang sinabi ni PRRD na nasa listahan si Marcos Jr. ng Tudia noong panahon ni Noy Noy. Panahon ni Noy Noy. <laughs> Ayon sa ating puting ahas, na nakalahi ni Maharlika, <laughs> nakipagsabuatan si Kuting kahit pa puting ahas yan, yung kalahi na yan ni Maharlika, ahas pa rin yan, traidor pa rin yan. O di magkapareho sila. At Lisatanas, aha sa isang cabinet secretary, ganyan kababoy ang itinuturing na halos halos ituring ng bayani ng mga toxic na DDS si Maharlika, no? Ang napakabastos at walang modo, walang manner. Sino ngaling na butangirang palingkera na si Maharlika? Yan ang itinuturing na bayani ng mga toxic na DDS. Tuwang-tuwa sila diyan sa mga basurang pinagsasabi ni Maharlika pinupulot nila yung mga basura ni Maharlika, kinakarga nila sa utak nila. <laughs> Kasado na ng gabing iyon ang operasyon ng biglang hinarang. Eh, hey, hinarang, paano mo nalaman? Na sinabi sa inyo ni Noy, -Noy. Bumangon si Noy, -Noy Akin, Aquino, ha? sa libingan niya at sinabi sa inyo, kinausap, kayo, ganon, ha? pedeya, hindi magsasalita ang pideya ng ganyan kasi kabaligtaran niya sa statement ng pideya. Ito yung statement ng pideya eh. Kaya nagsisinungaling niyan si Maharlika, mamaya puntahan natin itong pideya na to. Uh, kasado na ng gabing yun, bayan kayo na ang humusga kung gusto. Ikaw ang huhusgahan, dadating ang oras sa napakarami at napakalaking mga kasinungalingan mo. Ayan ha, pansinin ninyo ito. Ito. Wait lang, bubuksan ko muna ha dito sa aking PC. Wait lang. Tingnan ninyo kung gaano po yan mga kaistorya. Dinoktor. Dinoktor po yan. Kalukuhan nyo oh. noo. Ah, wait lang. Makikita ninyo. Halatang halata kung paano dinoktor. Tanggalin ko muna. I Stop screen ko muna. Ito. Window. Share window. Share. Ayan. Nakikita nyo ba? Yung date pa lang, March, 11, March 2022, March 11, 20, ah, 2012, panahon ni Pinoy. Ito lang. Logic. Kung sakali man, natutuo, pero ako hindi naniniwalang totoo, walang imposible na gawa ng masama noon, inventuhan ng masama noon, ang Bungbong Marcos Jr. Dahil Pinoy, administration, Aquino, 901 cases nga ang inimbentong kaso laban sa mga Marcos. E, eh, imposible pa kaya itong gawin. Eto pa, kung bakit ko nasabing peke. Tingnan ninyo! Wrong spelling, spelling yung isoso sa ibaba. Ha? May ganyan bang lehitimo? Mga profesional ang gumagawa ng ganyang dokumento, lalo kung galing sa binitas, may wrong spelling. Sinong pinagluloko ninyo? Tapos may tapal-tapal pa. Kung talagang totoo yan, huwag mong tapalan ang mga pangalan na yan. Bakit mo tinapalan? Eh, nagsisinungaling ka eh. Wala kang labas, lakas ng loob na ipakita yan eh. Nagsisinungaling kay. Diba, mga ka eh. ba mga ka-istorya? Eto pa. Ha? Tingnan ninyo. Ha? Ayan. Alisin ko to. Share screen ko uli. Isa pa. Share. Ha? Tingnan niyo ito, may nakalagay dito sa bandang ito, ito ha, yung na dito name of target. No alias. Tapos may nakalagay alias sa dulo, may binura, may tinapalan. No alias daw po. Tapos may tinapalan. Tapos habo dulo ng tapal, may nakalagay Bungbong Marcos at Bunget, may alias. No alias yung nakalagay, tapos may alias sa dulo. O di na paghahalata, minadali. Minadali. Eh mga sinungaling, ganyan. Napaghahalata kayo sa mga kasinungalingan ninyo. Minadali o no alias daw, tapos sa dulo may, may alias na nakalagay. Ay di peke, ay kahit ako kaya ko pong mag-edit ng ganyan. Mga ka-story, ang dali-dali pong mag-edit. And speaking ha, ito lang ha. ha. Wala po akong editor. Ako mismo po ang nag edit ng mga videos ko at mga thumbnails ko. Kayang-kaya kong gawin yan, ganyan. Ang dali lang pong edit niyan tanga lang ang maniniwala sa ganyan, nasasabihin totoo yan. Ito si Maharlika, ginagawa mo namang tanga ang mga Pilipino. Ang daming professional na Pilipino, Maharlika. Mas professional pa kisa sa'yo. Huwag mong pinaglululoko sila, pati kami. Huwag mo kami pinaglululoko. Modern world na tayo. Modern world na tayo. Kayang-kayang gawin. Kahit ngayong yung elementary ngayon, kaya nang gawin yan eh. Eh, tanga na lang ang maniniwala dyan. <laughs> mga atak na atak ka, patalisikin si PBBM kung ano-ano nalang paninirang puri ang pinagagagawa ng mga ito. <laughs> diba? Pagka naniwala dyan, ako, grabe ng pagkaano yan, mga ka -istorya. Ha? Ito pa. Wait. Anong klase bang tao ito si Maharlika? Sino ba si Maharlika? Baka nakakalimutan na natin kung sino talaga si Maharlika. Hindi ako magsasalita, magpapakita ako sa inyo ng lehitimong referensya. Ministry media din. Ha? Maharlika, political influencer or political turncoat, ha? Anong sabi dito? Palakihin ko nga wait. Palakihin ko as with every aspect wag na nating ano ha na lang kasi marami pa akong ipapakita May, uh, alis po ako before uh, 730 as with every aspect of life in today's world the presence of social media personalities and influencers is to be expected not to be left behind in the digital marketing race is modern politics filled with political influencers helping shape the contours of public discourse Malakas kasi ang influensya ng influencer, inang eh, mga vlogger, kagaya ng inyong lingkod. Kaya lang sana, ginagamit sa tama, nakakalungkot, dahil hindi ganun ang ginagawa ni Maharlika. These influential figures wield considerable power through their platforms, championing causes, shaping opinions, and ultimately guiding masses. One such figure is vlogger Maharlika. Political vlogger Maharlika rose to fame as a pro-Marcos content creator. Correction lang po, ang totoo po talagang original na Maharlika, DDS po yan. DDS yan. Wala pang Marcos, abong-abong uh, Marcos Jr. na nagde-declare na siya tatakbo sa pagkapangulo. DDS na yan, supporter na yan ni Duterte. Yun ang totoo niyan. Ayan siya, pinakita pa. An active YouTuber, present on both Facebook and X, Maharlika started to gain popularity during the 2022 national elections where she was quickly identified as pro-BBM Sara na sumuporta lang yan kay PBBM dahil nagtambalan ang Sara at BBM. Totoo yun, hindi yan loyalista. Talagang DDS yan, kaya sabihin niyang nabudol siya, hindi totoo yun. She was also tagged as creating pro Marcos content on her new deactivated Facebook page, Balitang Maharlika, which even sported a photo of her with PBBM as, as its profile picture. Ginamit niya paano? On February 14, 2022, Vice Presidential Aspirant Senator Francis Kiko Pangilinan filed a cyber libel na kung saan ibinasura e, naman yun. <laughs> Tuloy tayo. She was jubilant when her chosen pair won and was even seen celebrating as the BBM Sara campaign headquarters. And the, ah, pumunta pa ito sa ano eh. Uh, yung celebration party ni PBBM nung nanalo. Eh, PBBM, hello, PBBM. Hindi naman siya pinapansin ni PBBM. Siguro noon pa alam na ni PBBM kung anong kulay ni Maharlika. <laughs> Maharlika, Once the pro-Marcos content creator is now one of the most rabid, rabid daw po, rabid, mas maganda siguro, medyo may kunting arte, rabid, ah, rabid daw po, maharlika once the pro-Marcos content creator is now one of the most rabid, uh, voices against the president, his family, And administration with one live stream after another. This blogger commentates and laments on her wrong decision, decision to support PB in the complete. Sudden turn from you see But it seems the past never forgets. as trending now on social media is a video of Maharlika, seemingly sent to First Lady Liza Araneta Marcos. In a video, the blogger referred to herself as the first lady's friend. And kiniklaim niya na kaibigan siya ni first lady, no? Always supports the government. She proceeded to cheerily greet the president. Ay, ang binabati niya si PBB and the three, yung, yung ano yun eh, uh, greetings para sa Pasko. And ended the video saying, I love you. Sweet. Ang sweet to Saying, I love you and thank you for to the first lady. Yeah? Yan yun, si Maharlika noon. Netizens were quick to note the stark contrast of her demeanor in that video to her often angry and angsty. Stands now a days, ayan siya. O yan yun, ginawan ko pa nga yan ng content eh. Ah, yan po si Maharlika. Huh? I love you. May pa ganun-ganun pa. Ahas nga, ang bunga nga niya. <laughs> Kaya madalas niyang ginagamit, yung puting ahas, kalahi niya. Ahas pa rin yun. <laughs> In our social media post about Maharlika past video online, user swiftly commented on her sharp shift. Yung bigla ang pagbabago niya. No? Nag nagbigla nag, ang, uh, kwan? nag uh, ng hangin. Ito, nabanggit pa nga ako dito eh. Na-feature pa ako dito ha. Ah. In a YouTube short, ito yung ginawan ko ng content. Blogger Juan Historiador. Play the viral video first and then To show how the tides have changed, played a clip of Maharlika's more recent video runs against the first lady. Yan po yun, yan si Maharlika. Hindi ko alam pala na ako pala ay ano eh, binalita nito ni Inquirer. Sino bang author nito? Si Jake J. Madirazo. Ah, yan yun. Tuloy asa na ba yung sa baba? Na feature pala nila ako, binanggit pala nila ako. Ah, ayan na. I, love you. I love you pa, I love you pa, traitor. In a Facebook post by uh, pati si Palerista oh. <laughs> ang aking kaibigang vlogger na miyembro din po ng kapisana ng mga social media influencers ng Pilipinas. Yan. He claimed that the reason for Maharlika's sudden reversal is that she asked for a position. Sabi umano ni Parlerista TV, eh kaya nagbago bigla ang ihip ng hangin ni Maharlika eh kasi eh ano, gusto niyang magkaroon siya ng posisyon, humihingi siya ng posisyon sa Philippine Embassy doon sa United States um, sa Amerika. Ang kaso umano, hindi na pagbigyan. Yan daw po, sabi daw po ni Palerista. <laughs> I would agree that everyone is free to change their mind as it is after all fundamental to human nature. However, I also believe that political influencers should be held a high degree of scrutiny due to the considerable impact of their words and actions on captive. Yan yung sinasabi ko na kapag ikaw ay influencer, maging responsable ka. Sa mga bawat pananalitang binibitawan at gagamitin mo, dapat responsable ka. Bakit? Ang laki ng impact niyan, ang laki ng influensya niyan sa isipan ng mga tao na nanunood sa iyo. Kung kasinungalingan, ang pinagsasabi mo, napapaniwala mo sa kasinungalingan ng mga tao, malaking kasinungalingan, malaking kasalanan 'yun, mabigat sa konsensya 'yun. Mabigat kaya sa buhay 'yan, hindi man ngayon hindi man ngayon tamaan ka sa mga susunod na panahon, susundan ka ng mga kasalanan mo. Tatamaan ka. May tamang panahon ang pag-usbong ng bawat binhi. At pag nag-usbong yan, lumalaki yan at namumunga. Aanihin mo kung ano ang itinanim mo. Sana maisip yan ni Maharlika. Ito <laughs> pa, kung ikaw ay influencer at butangira ka, mura ka ng mura, napati pati pre presidente, first lady, pinagmumumura mo, ganun din ang matututunan sa'yo, mapupulot sa'yo, ng mga nanonood sa'yo. Paano kung may mga minor de edad na nanonood sa'yo? Eh, iyo? yun ang napulot sa'yo, masamang halimbawa ka. Kaya nga dapat responsable ang isang social media influencer. Kaya nga influencer eh. Your role is to influence the viewers, the mind of the viewers. E eh, ang kaso, sa mali, ginagamit yung boses niya. Kaya, negatibo, masama ang impluensya niya sa mga tao. Dadating ang araw, noon sinabi ko, tungkol kay Rappler, may hangganan ang kasamaan. At anong, anong nangyari sa kanya? Ngayon, sasabihin ko le itong mga kasinungalingan ni Maharlika, may hangganan niyan. Dalawa na ang sikat na tao, sinampahan na siya ng kaso doon sa Amerika. Nahabol siya hanggang sa Amerika. Bigatin pa ha? yung danyos na hinihingi. Unti-unti yan, hahabulin ka ng mga kasamaan mo. Opo, ganun talaga yon. Kung hindi ka man siguro pinarurusahan pa nga, eh baka nagpapahinuhod pa sa'yo. Isipin mo, daan-daan o baka nga milyon-milyong pang tao ang naililigaw mo sa mga kasinungalingan mo. Ang laking kasalanan yan. As Maharlika social media narrative continues to unfold, it invites a broader conversation about accountability and trust. Wala nga yung accountability siya eh. Wala, basta na lang nga. Kung hindi mo nga alam kung saan galing yung pinulot niyang mga pinapakita niya eh. Ayun nga ako, naka, nakadila pa pala ako dyan. <laughs> hey! Inquirer! Bakit naman pinakita niyo yung tiyempong nakalabas pa yung dila ako dyan? Ang sagwa naman. <laughs> Wala na akong magagawa na. Ipost na nila yan. <laughs> Salamat po kay Aika. Kay istorya na Aika. Shout out po sa inyo dyan sa Japan. <laughs> Hoy, ayaw sa naman. Ano? Baka pwedeng edit nyo pa yan. Huwag naman yung nakadila ako. <laughs> Kainis! na lang magagawa na? Iposta na nila eh. Ano ba? Ay, nako. Diba? <laughs> ah, eto. Yung sa post na ito ni Maharlika ha pinasinungalingan po ya ng TDEA. Sinungaling ka! Sasabi na babayaran daw ang state. So, ewan ko ha, ewan ko na lang, sinong paniniwalaan nyo? PDEA o isang sinungaling na vlogger? PDEA debunks, debunks fake operational documents the Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA debunks the false operational documents currently in circulation in social media. Two pictures of documents were posted online, an authority to operate and pre-operation report, both dated March 11, 2012. Yung ginamit nga ni Maharluka Luka na lukot-lukot, PDEA ran a check through its plans and operation reports. Kinect sa record ng PDEA, ah, Management Information System or PORMIS, and found that no such operation was logged on said date. Ah, Binerify po ng PDEA. Kinect nila sa record nila. Wala daw po sa record nila sinungaling ka talaga maharlukot-lukot, kamag-anak ka nga ng puting ahas, a critical feature of Pormis is that one cannot insert or tamper ha? with recorded operations. Hindi mo na pwedeng i-edit yun. Sabi ng ano, ng uh, PIDEA, was na nai-input na yun sa record nila. Hindi yun pwedeng i-edit. O so, you know, cannot insert or tamper. All pre-operation documents are serialized may serial number, di ba? Serialized daw po eh. And recorded on this database. Oh, this ensures the system's integrity and negates and negates and any doubt on the data the system contains. Kaya pala hindi pwedeng i-edit or i-tamper o mag-insert ka ng anumang data dyan. Oh, in an age where artificial intelligence, ito na nga eh, yung, yung kandalingang mag-edit yan, can generate realistic fake videos, spurious documents, and fantastic claims or at having insider information, the public is cautioned to be more careful in believing such fake news. Mag-ingat daw po kayo. Huwag kayong basta-basta maniniwala sa mga ganong pinapakita ni Maharlika. Fake news ka, Maharlika, napakasinungaling mo. Napakasinungaling mo isa kang kahihiyan sa sambayan ng Pilipino. Umuwi ka ng Pilipinas, dito mo paputokin yung mga kasinungalingan mo. Kung talagang nagsasabi ka ng totoo, dapat malakas ang loob mo. Di ba? Hindi yung nagtatago ka. Diyan sa Amerika. Ah, di ba mga Oh. Ano ba ito? Si Inquirer. O oh, ito pa. Si Roque pa. Sinasakyan pa itong mga kasinungalingan ni ano? ni Maharluka Luka PDA leaks. Hindi naman electronic documents yung PDA, communication. Bakit relevant anong klaseng abogado ito? Isa pa two. Bakit relevant ang computer? Can be authenticated by person who signed it. Buti tinanggal ang pangalan. Yun nga eh, ang nakakaduda doon, itinanggal yung pangalan eh. Kaya nga nakakaduda eh. Hindi yung nakakaduda na, pinagtatakpan mo pa, pinangangaturanan mo pa. Kung totoo talaga yan, eh, bakit tinakpan? Diba? Oh, Oh, ito may nag-comment pa nga oh. Palakihin ko nga. May nag-comment pa oh. Akala kaya ni Roque natutuwa ang mga Pilipino sa ginagawa niya. Hindi oh, ito si Macfords Makalinga. Wala nang maniniwala sa inyo dahil may agenda kayo na pabagsakin ang PBBO administration para makabalik kayo sa pwesto. Exactly. Exactly. Oh. Ito pa. Roque uli. Eh, ano to? Eh, ano pa yung ang PDEA leak ni Maharlika? Totoo kaya? Sasakyan niya, no? Pangangatwirana niya. Malamang kasi may tina, binabanggit dito na sa the Xbox hour, alamin, 8.45 p.m. Mm, ewan ko na lang, Harry Roque. Ha? Ito pa, eh, si Harry Roque, ewan ko na lang ha. Nawawala tuloy. <laughs> the Xbox hour, 2.52, walang secret agreement sa yung show. Meron po gentleman's agreement. Wala daw pong yung sa Ayungin Sol na sinabi ni niya uh, Carpio na kumbaga ay eh, parang isinuko na rin ni Duterte ang karapatan natin sa Ayungin Shoal. Eh wala daw po doon secret agreement si Xi Jinping at saka si Duterte. Ang meron daw po gentleman's agreement. Pinaganda mo lang eh. Ang termino eh. Eh yung gentleman's agreement na yun, si Xi Jinping lang at si Duterte ang nakakaalam doon. Hindi yun alam ng mga mambabatas. Hindi alam ng bayan ng Pilipino eh. O di secret nga. Diba? Ito pa. O sila mismo. Anong ginagawa nila? Sila mismo nagkukontrahan sa mga sinasabi nila. Uh, Pagdating po sa Ayungin, ang usapan talaga dahil dito sa status quo agreement ng Pilipinas at ng China sa panahon ni dating presidente, Rodrigo Roa Duterte, tubig at pagkain lang ang dadalhin doon sa Sierra Madre. Sinupalpal naman siya ni Panelo, magkalyado pa naman sila. Ay, hey, magkalyado yan. Kung sino man nakakalatang may gentleman's agreement, iyon po yung nagsisinungaling. Baka gusto lang noon, publicidad sa sarili niya. Pinasisikat mo lang daw, Roke, ang sarili mo. Sabi ni Panelo, sinungaling ka daw. <laughs> kayo, kayo nagkukontrahan. Kayo, kayo, magpapabagsak sa sarili ninyo. Sinisira ninyo. Bakit? Bakit? Eh sinisira kasi ninyo sarili ninyo sa mata ng sambayan ng Pilipino. <laughs> ah, di ba? Hoy, <laughs> oh, hindi lang kayong may karapatang magpahayag ng opinion. Opinion ko to eh. At least ako ginagamit ko sa tamang paraan, di ba? Ay, huwag niyo po akong tawagan ng tawagan. Please lang. Naka busy po ako masyado. Nakakailang tawag sa akin ulit-ulit po. <laughs> Pasensya na po talaga. Napaka-busy ko. Wala po akong panahon na makipag chat kahit isang minuto. Sayang yung isang minuto ko po kasi maliban na lang kung napaka-importante po. Opo, ang dami kong kinakausap. Ang dami kong ni research Nagbablog pa po ako. Nag-e-edit pa po ako. Nag-prepare. Ang dami ko pong ginagawa. Pasensya na po kayo. Ha? Senator Risa Ontiveros expressed no surprise over former President Rodrigo Duterte gentleman's agreement. Hindi na nga naman nakakagulat yun. Eh pro China yan eh si Duterte. Eh. Hindi na nakakagulat yun. Di ba? No, oh, ito pa, yung, yung sa hedge ruling na binaliwala niya. Ah, binasura niya yun eh. Ang laking effort nun. Alam niyo kung anong kahalagahan ng hedge ruling na yun na nanalo tayo yung nagsampa ng kaso sa ang Pinoy administration? may pinanghahawakan tayong dokumento na re-recognize -re po ng buong mundo na atin po ang Scarborough Shoal. Isinantabi ni Duterte. Walang halaga sa kanya yon Kaya lumaki ang ulo ng China. Totoo, hindi totoo. Totoo, bukas na aklat yun eh. Alam nating lahat yun eh. Di ba mga ka -historya? Eh, ito pa. Ha? Huh? Behind Asia, Ha? Former presidential spokesperson Harry Roque, si Roque na naman, warned that the, Be that the current Philippine administration tough stance against Beijing could lead to the, to lo the loss of Ayungin Shoal. Ito lang ha, tough stance daw eh. Anong gusto mo? Lalambot-lambot si PBB sa China na gaya ni Duterte? Ha? Dahil daw po sa tough stance na yan ni eh, PBB ay maaaring mawala sa atin ang Ayungin Shoal. Sinungaling? Huwag mong ang mga Pilipino. Nawala nga! Dahil sa pagiging malambot ni Duterte sa China, tuluyang nawala sa atin ng Scarborough Shoal. Ano, bubulahin na naman ang mga Pilipino ngayon? Ano, gusto nila? Gayahin ni PBBM yung foreign policy ni Duterte na malambot, bau ng bau, kuto ng kuto sa China. Kaya tuluyang nawala sa atin ng Scarborough Shoal. oh gusto nyo? Tuluyang hindi mawala sa atin ng ayong Shoal. Baliktad ang sinasabi dito ni Roque. He compared this approach unfavorably with former President Rodrigo Duterte's strategy which involved a verbal agreement with China to keep the peace in the area. Alam nyo kung ito nag-pro-China si PBM, tahimik to si Roque, hindi yan magdadadakdak. Roque believes that this agreement allowing the Philippines to supply its troops to so on and so forth. However, recent action by Chinese vessels including using so on and so forth. Hindi ako sangayon sa sinasabi dito ni Roque. Ah, hindi ako dito sangayon kasi nungalingan Roque yan. Ah. Ha? Ah? O oh, eto, sakaling magsabi ni Christopher uh, Ditablan, Di Tablan, palakihin ko nga, di ko pala pinalaki. Uh, ito yung post ni Roque. Ayan yan ha, ayan yung binasa ko. Ayan o, oh, ah, may comment. Si Christopher uh, uh Di Tablan, sakaling magkagulo, wag naman sana mangyari. Oo nga, wag naman sana mangyari. Pero kung sakaling magkagulo, kayo ang mga traidor sa bayan ang uunahin namin, kukuyugin at babalatan ng buhay. <laughs> <laughs> okay na Natutuwa ba ang mga Pilipino sa mga sinasabi nila na ganyan? Hindi po! Hindi! Galit ang mga Pilipino sa mga pro-China. Yun ang katotohanan. Oh, yun ang katotohanan. Walang edit-edit dito. Nakalive tayo ha. Nakalive po tayo rito. Walang edit-edit dito. Ito mga sinasabi ko. Hindi naman akin. Hindi galing akin. Pinupuntuhan ko lang. Nagkukomentaryo lang po ako. Oh, Oh, Alvarez call for Marcos to resign. Ah, yan yung sinasabi ni, Anug, ni Garin kanina. Ah, anong sabi dito ni Representative Zia Alonto-Adyong? It's transparent that the Representative Alvarez is less concerned about national strategy and more focused on political maneuvering. Yun ang concern nila, yun ang interest nila, politika, hindi national concern. Hindi kapakanan ng Pilipinas, hindi kapakanan ng sambay ng Pilipino political interest ang concern nila. His call for President Marcos Jr. to resign reflects only his pro-China stance and that any true concern for the plight of fellow Filipinos. Ang concern niyan para sa China pro-China niya. Hindi para sa Pilipino. Yan yung sinasabi ni Representative Zia Alonto Adjong. Totoo naman. Di ba? Agree? Or disagree? Di ba? Uh? Ito pa, unfair to call for PBBM's resignation over Philippine-China maritime dispute yung pinapanood ko sa inyo kanina. Unfair talaga. Kung walang TBBM ngayon, baka po yung ayungin shoal. Pati Red Bank at baka pati Pag-asa Island, pati po yung Sandike, kontrolado na ngayon ng China yan. Ah, oh, Marcos lang talaga yung nag- na nangangalaga sa teritoryo natin. At salamat din sa dating administration kahit dilawan. Ah, dahil nagkaroon pa rin naman tayo ng ano, nagkaroon siya ng malaking role kahit pa paano na ipaglaban ang Scarborough Shoal. Nawala ring silbi dahil kay Duterte. Ando na China. Oh, sayang no? Oh, di ba? Oo, oo na. No? OA naman ito naman si Super Ate ha ah oh, so suplakin din natin itong sinabi na to ni Super Ate, ha? Ah. Oh, OA naman ang reaksyon nila. Oh, Senator Amy Marcos says, she sees nothing irregular with former President Rodrigo Duterte. Gentleman's agreement to the rescue na naman, pinagtatanggol na naman si Digong with Chinese President Xi so post, I mean, so on Akala mo natutuwa sa iyo ang mga tao, Senator Amy Marcos? Hindi po. Sinisira mo rin po sarili mo hindi ka na po makakaulit sa mga loyalista niyan. Ha? Eto pa. Marcos versus Marcos. Kontra na naman si Senator Amy Marcos. Sa pulisya ni PBBM sa West Philippines, si Kontra siya. Ayaw niya. Kaya nga napapaisip na rin ako siguro ito si Senator Amy Marcos. Pro-China na rin. Senator Amy Marcos, wag natin bulahin ang sambayan ng Pilipino. Nakararaming Pilipino po pabor sa pulisiya ni PBBM na ipinaglalaban ang West Philippine si Laban sa China. Ito po ang ebidensya, Senator Amy Marcos. Siguro naman po ay nabalitaan niyo na rin ang balita na ito ng mainstream media. 7 in 10 Filipinos are willing to defend nation from foreign enemy survey. Kung kinakailangan, handa tayong lumaban mas nakararaming Pilipino, pabor ipaglaban ang Pilipinas, teritoryo natin. Laban po sa kaaway. Mas nakararaming Pilipino, 7 in 10 Filipinos. Yan po ang katotohanan. Ah? Babalik ko sa inyong balita na ito. An overwhelmingly majority, majority of Filipino adults are willing to defend the nation in a conflict with a foreign enemy na kagaya ng China. Finding of a survey conducted by Okta Research suggested. Hmm? Ako na lang eh. Handa ako eh. Oh, kung kinakailangan, handa ako. Gigil na gigil na nga ako eh. Nakabuisit eh. Yung atin pong mga manunod, mga sulit ka istorya natin, na kahit senior citizen na, handa pa rin lumaban. Yung mga retirado pong member, na sandatahang lakas, nagko-comment. Kung kinakailangan, bumalik sila sa serbisyo. Babalik sila. Lalaban sila. Laban sa China. Kung kinakailangan, pero wag naman sanang mangyari. Ha? Eh. Huh? Results of the poll commission by the armed forces of the Philippines showed that 77% of Filipino adults said they will fight for the country in the event of an external conflict. Ha? Kaya itong sinasabi ni super ate. Wala, laglag siya rito. Sarili niyang sinira niya. Mga kaistorya, ito ang katotohanan. Survey po ito eh. Mga kaistorya eh. Ha? 'Di ba mga kaistorya? Oh, comment nga kayo. Papayag ba kayo? Ha? Huh? Na tayo makontrol ng China? Kaya wag kayong maniniwala dito sa mga pro-China. And speaking, I think, Senator Amy Marcos is also a pro-China now. Ha? Huh? Just my two cents po. <laughs> Opinion ko lang. Tingin ko kasi sa mga sinasabi niya eh. Ayan na. Pati West Philippines si, eh. Di ba, mga ka-istorya? Hmm? Ito pa. Ha? Huh? Arroyo Admin. Conspicuously silent and did not take any steps, any, any steps to claim our uh, territorial rights concerning the West Philippine Sea. Siyang so may sabi po nito ay si Senator Jinggoy Estrada, chairperson of the Senate Committee on National Defense, questioned how it was possible that there was a period of a relative peace in the West Philippine Sea during the nine-year administration of former Gloria, um, of former President Gloria Macapagal Arroyo. Estrada asserted that the administration that succeeded his father. Former President Joseph Estrada was conspicuously silent and did not take any steps to claim the Philippines' territorial rights concerning the WPS. Masyado naman daw halata. Kitang-kita naman, natahimik siya. <laughs> Sina sa kanila? Magkalyado yan, Duterte at sa kapo, Arroyo. Oh, ako'y nagpapaniwanag lang ha, hindi sa akin galing. Ah, kung may mapipikon sa akin, mapikon kayo kay Senator Jinggoy at sa mga binabalitang ito ng mainstream media. 'Di ba, mga ka-istorya? Ah. Ah, hindi raw trabaho ng vice presidente ang may sabi niya si Pulong Duterte. In 2016 and 2019, former Vice President Gigi Binay Leni Robredo reacted to the West Philippines issue during their time. Discounters Davao City Representative Paulo Duterte's defense of her sister, Vice President Sara Duterte on her silence on the tensions of the West Philippines. Ito yung ko sa inyo. Kaya ako sinasabi, si Binay may statement tungkol sa West Philippines. Si Leni Robredo, meron. Si Vice President Sara Duterte, wala. Silent. naka ang bibig. Sabi ni Binay, sovereignty is non-negotiable. We will insist on our right, but I want to improve bilateral relations with China, especially on trade and commerce. Sabi naman ni Leni Robredo, I understand why our new administration is more friendly to China, but I think there should be a clear line as far as protecting our territory and sovereignty. Pagdating kay Vice President Sara Duterte, quote and unquote, but blank. <laughs> Ha? Ano na? <laughs> Natatawa lang ako. Anong oras na ba? Malapit na ba ang oras? Uy, 7.30 na. Dapat paalis na ako. Okay, kunti na lang. Trillanes, Dilema, Sinupalpal, Sina Duterte, Roque, former Senator Sonny Trillanes, and Laila Dilema criticized former President Rodrigo Duterte after his former spokesperson, Harry Roque, revealed that he made yung sa gentleman's agreement. Ayan, kaya nga sabi ko sa inyo, mga dilawan, kumakampi na ngayon kay PBBM. Yan yan, no? Kumakampi na ngayon kay PBBM. Ang naninira na ngayon at gusto magpabagsak kay PBBM ay mga Duterte supporters. <laughs> Di ba, mga ka-istorya? O, oh, wag kayong basta-basta maniniwala, ha? Mga ka-istorya, kayong basta-basta maniniwala sa mga sinungaling na gustong magpabagsak at magpatalsik kay PBBM sa pwesto. Pasensya na kayo, hindi ako magsha-shoutout isa-isa. May pamamahayag po kami, kailangan kong pumunta ron. Ano po? So, shoutout po sa mga nasa Amerika, sa Canada, sa Europe, sa Egypt, sa Middle East, sa Vietnam, sa Thailand, sa Hong Kong, sa Cambodia, sa Malaysia, sa Brunei, sa Taiwan, sa Singapore, sa Japan, sa South Korea, sa Macau, China, sa Russia, sa Alaska, sa Guam, sa Hawaii, sa New Zealand, sa Australia, at syempre sa mga solid ka-istorya natin dito sa Pilipinas. Hanggang dito na lang mga ka-istorya. Ayan, sa Israel. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po mga ka-istorya. Pakishare naman. Pagtulungan tayo. Ito ang power ng influencer. Ginagamit ni Juan Estoriano sa tama. Ito ang aking part. Ito ang bahagi ko. Ito ang maikukontribute ma ma ko para maipagtanggol ang bansa at gobyerno natin. Please do your part also just share and like mga kaistoriya. 'Yun lang po. Salamat po sa inyo. Muli ako po si Juan Istoryador ang taga-kwento ng totoong istorya ng kasaysayan na nagmamalasakit. sa kapwa ko Pilipino at sa bayang ito, ang bansang ah, Pilipinas. Salamat po sa inyong lahat. Ano?